Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Bitok. Taong 1966, Kalawis, Antipolo. Itong mga panahong ito, kakalipat lang ni Bitok at ng kanyang asawa sa Kalawis. Wala pa sila noong anak. Gawa ng yung una sana nilang anak namatay sa sinapupunan ng asawa niya. Kaya lang naman sila umalis sa kanilang probinsya dahil may mga masasamang nangyari roon na pilit nilang ibinabaon sa limot. Ayaw na nitong isipin pa ni Bitok gawa ng kapag naaalala niya ito, kusang kumikirot ang kanyang dibdib. Kung hindi niyo kasi na itatanong, kaya lang naman sila lumayas sa dati nilang probinsya ay dahil rin sa kanyang asawa. Napagbintangan niyong gumagala sa kanilang baryo tuwing gabi sa kabila ng pagiging buntis nito. Ang hindi niya lang noon matanggap-tanggap ay kung bakit asawa niya pa ang itinuro ng iilan sa mga kaibigan niya. Bagaman may napapansin siya roong kakaibang kilos, hindi niya na yon pinagbibigyan ng pansin dahil kamamatay nga lang ng anak nila. Paniguradong nagdadalamhati pa yon ng palihim na ayaw na nitong ilahad sa kanya. Magmula nang umalis sila sa probinsya, naging maayos naman ang kanilang buhay. Nakikitira lang sila noon sa bahay ng tiyahin ng asawa niya, kung saan sa ikalawang palapag sila nito pansamantalang pinatuloy. Kapag gabi, kailangan nilang matulog ng maaga para makatipid sa gasera. Kahit kasi pambili ng langis para doon, hindi maipagkakaila ni Bitok na naghihirap sila. Minsan kapag wala talaga silang madiskartehan, humihingi na lamang sila ng ulam sa tiyahin nila. Isang araw, habang nagtatrabaho si Bitok sa baryo, meron siya doong nakilalang isang matanda na may kapansanan ang kaliwang braso. Kahit uugod-ugod na ito, patuloy pa rin yung nagsasaka, may mailagay lamang na pagkain sa lamesa ng kanyang pamilya. Habang nag-uusap silang dalawa, may napansin sa kanya ang matanda. Yung baho kasi ni Bitok, may hahalin tulad mo sa asong hindi naliligo. Napakasangsang ng amoy nito, kung kaya't kahit anong pag-iiwas doon ng matanda, hindi niya na yun natatakasan. Dahil sa ganoong amoy na kanyang tinatangan, kaya na may dahan-dahan na yung pinansin ng matanda sa kanya. Manoy, hindi ka ba naalibadbaran sa amoy mo? Naliligo ka ba bago magtrabaho? Pasensya ka na sa tanong ko kung masyadong prangka. Sa totoo lang, noong nag-umpisa ka rito, umiiwas na ako dahil sa bahong dala mo. Wika ng matanda sa kanya. Nang marinig naman ito ni Bitok, syempre hindi niya mapigilang magalit doon. Pero dahil sa bago lang sila sa lugar, kung kaya't lahat ng pagpapasensya ginawa niya. Sa isip-isip niya, naliligo naman siya, kung kaya't inaasahan niyang napakalayo sa sinasabi nitong amoy ang amoy niya. Wala din naman siyang naaamoy na kakaiba sa katawan niya, kaya na may labis siya roong nagtataka. Ngunit sa pag-amoy na pag-amoy ni Bitok sa kanyang kilikili, laking gulat na lamang niya nang pumasok sa kanyang sistema ang kakaibang amoy. Napag-isip-isip niya, tama nga ang sinabi ng matanda. Pero ang bumabagabag sa isipan niya, saan niya yun nakuha? Sa pagkakatanda niya, galing siya sa bahay nila, diretso sa sakahan. Wala naman siyang ibang dinaanan, kaya nakapagtataka talaga. Lumipas ang araw na yon. Umuwi itong si Bitok na tuliro at halos hindi mo makausap ng tuwid. Pagdating niya sa kanilang tahanan, bumungad ang kanyang asawang nakaupo sa gilid ng bintana, tulalang nagmamasid sa paligid. Habang pinagmamasdan niya ito, pansin na pansin niya ang humpak nitong mga pisngi
na para bang hindi yun kumakain ng maayos. Sa pagtitigan nilang dalawa, agad din namang umalis sa bintana ang kanyang asawa para lapitan siya. Nang makababa na ito, masaya naman yung ngumiti at yumakap sa kanya habang nananatiling walang imik. Pagdating nila sa kanilang silid, ninais muna ni Bitok na humiga para naman kahit papaano makapagpahinga siya ng maayos. Makalipas lamang ang ilang minuto, habang unti-unting pumipikit ang kanyang mga mata, muli na naman niyang naamoy ang kakaibang bahong minsan na ding napansin ng katrabaho niyang matanda sa kanya. Pagmulat na pagmulat ng kanyang mga mata, bumungad sa kanya ang kanyang asawa na nakatulala habang nakatitig sa kanya. Nanlilisik ang mga mata nitong nakatingin na para bang meron yung binabalak. Upang hindi mag-isip ng kung ano-ano itong si Bitok, minabuti niyang palagpasin ang ganoong pangyayari. Sa pagsapit ng kanilang hapunan, napansin niya ang kanyang asawa na hindi kumain. Ang ginawa nito, hinugasan lang ang platong pinagkainan niya tapos natulog na. Nang akmang tatabi na roon si Bitok, bigla naman yung tumayo tapos umupo sa gilid ng bintana. Hindi naman niya yun gaanong pinansin, gawa ng pagod nga siya sa trabaho. Lumipas pa ang ilang oras, habang mahimbing na ang kanyang tulog, bigla naman siyang napabalikwas nang makaramdam siya ng animoy matatalas na bagay na tumutusok sa kanyang dapa-dapa. Pagmulat ng kanyang mga mata, hindi niya kaagad nasilayan ang bagay na yon dahil sa dilim ng paligid. Nagkataon din kasi noong patay na ang gasera nila sa loob, kung kaya tanging liwanag na lamang ng buwan ang kanyang inaasahan. Sa pagpasok ng liwanag sa loob ng kanilang silid, habang nagmamasid siya sa paligid, doon niya nasilayan ang isang maliit na nilalang na naliligo sa kulay kayumangging likido. Kinakalmot-kalmot nito ang kanyang talampakan habang mahinang umaangil. Pagsilay niya sa nilalang, dali-dali naman siyang umusog patungo sa dulong parte ng kanilang higaan habang pilit na tinatapik ang kumot na inakala niyang asawa niya. Subalit, pag-alis niya sa kumot na yon, bumungad sa kanya ang mga una nilang pinagdugtong-dugtong nito. Matapos niya yung masilayan, bigla naman siyang sinunggaba ng nilalang sa muka at kasabay nito ang pagbaon sa kanyang labi ng matatalim nitong mga pangil. Habang nakikipaglaban siya sa nilalang, buong lakas naman niya yung hinila papalayo sa kanyang muka at mabilisang ibinalibag sa papag. Matapos niya yung gawin, laking gulat na lamang niya nang masipat niya yung muling tumayo habang patuloy na nag-aangil. Pagramdam niyang susunggab ito ulit sa kanya, dali-dali naman siyang kumaripas ng takbo pababa ng silid nila. Sa pagdating niya sa sala ng tiyahin niya, tumambad ang isang gaserang nakasindi. Para madaling maaninag ni Bitok ang paligid, nanatili siya sa tabi nito habang nagmamasid. Panay din ang kanyang ginagawang pagmumura, sa paniniwalang yon ang makakagising sa natutulog nilang tiyahin. Maya-maya pa, nang hindi na maatim ng tiyahin nila ang ginagawa niyang ingay, agad naman yung lumabas habang padabog na nagsasalita. Sa paglapit nito sa kanya, bigla naman siya nitong sinampal sa muka at kasabay nito ang pagwiwika nito ng, "Ano ka ba, Bitok? Hindi mo ba nakikita kung anong oras na? Sino ba ang kaaway mo? Ba't ka nagmumura?" Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, wala na siyang nagawa kundi ang manahimik. Habang pinapalusot niya ang lahat ng katagang binibitawan ng tiyahin niya, maigi naman niyang pinagmasdan ang hagdang kinaroroonan ng nilalang. Bagaman nasisipat niya ang matatalas nitong mga kuko, nasisiguro niyang hindi yun basta-bastang makakababa dahil sa liwanag na ibinibigay ng gasera.
Upang hindi na siya makabalik sa silid na tinutuluyan nilang mag-asawa, nagpasya siyang lumabas ng 10 oras para tumungo sa tahanan ng matandang katrabaho niya. Hindi naman siya pinigilan noon ng tiyahin nila, gawa ng sa isip-isip nito, alam na niya ang mga bagay na kanyang ginagawa. Sa paglabas ni Bitok, mabilis na naman niyang tinahak ang daan patungo sa bahay ng matanda. Hindi pa man siya noon nakakalayo, nasipat niya ang nilalang na tumalon muli sa bintanang nakabukas sa kanilang silid. Matapos niya yung masilayan, hindi na siya nagdalawang isip pang tumakbo ng mabilis upang matakasan ang nilalang. Inaasahan kasi noon ni Bitok na may mangyayari sa kanyang masama sa oras na mahabol siya nito. Sa pagpapatuloy ng kanyang pananakbo, ramdam na ramdam niya ang paghabol ng nilalang na yon sa kanya. May mga pagkakataon ding nakakahawak na yun sa kanyang paa pero nakakawala siya. Sa pagdating nila sa sentro ng baryo, agad naman siyang nagpatulong sa mga taong nasipat niyang nasa labas. Ang ilan sa mga ito lasing na, kung kaya't pinili niyang doon magtago. Kahit may posibilidad na maaari siya nitong mapagdiskitahan, alam niya sa kanyang sarili na wala na siyang pagpipilian. Para kay Bitok, mas nanaisin na lamang niyang mabugbog kaysa kalabanin ang nilalang na yon. Lumipas pa ang ilang minuto, wala namang nangyaring kakaiba sa kanya. Yung nilalang na humahabol kanina, tila bang naglaho na lamang na parang bula. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad naman siyang nilapitan ng isang lasenggo habang nagtatanong ng, Anong ginagawa mo? Bakit para kang hinahabol ni kamatayan kanina? Nako naman kaibigan, ang tanda-tanda mo na, takot ka pang maglakad ng ganitong oras? Nang marinig naman ni Bitok ang sinabi nito, tumawa lang naman siya habang sumasagot ng, Naku, pasensya ka na ha. Matatakotin kasi ako sa dilim eh. O sige, mauna na ako. Matapos ang kanilang pag-uusap, pasimple naman niyang binaybay ang daan patungo sa kinaroroonan ng kanyang kaibigan. Kahit may mga naririnig siyang nag-aangil sa paligid, pilit niya yung ininda para lamang makapunta sa bahay ng matanda. Maya-maya pa, pagsilay niya sa bahay nito, agad naman siya doong kumatok habang tinatawag ang pangalan ng kanyang kaibigan. Makalipas lamang ang ilang minuto, agad naman siya nitong pinagbuksan at dali-daling pinapasok sa loob. Pagsilay niya sa pagmumukha ng matanda, halos hindi niya maipagkakaila ang labis nitong kaba at pagkabahala. Animoy kahit naroon na sila sa loob, hindi pa rin yun nakampante na para bang may mangyayari pa rin doong hindi nila inaasahan. Sa pagpapatuloy ng ganoong sitwasyon, wala naman silang ibang ginawa kundi ang makiramdam. Habang hindi pa sila nakakaramdam ng kakaiba sa paligid, doon inilahad ng matanda na maaaring anak nila ang umatake kanina sa kanya. Sa itsura kasi ng sugat na natamo noon ni Bitok, siguradong sigurado ang matanda na nanggaling yon sa isang tiyanak. Ang labis lang nito noong ipinagtataka ay kung bakit ninais pa ng nilalang na yon na siya ay magising bago yun tuluyang sumunggab sa kanya. Dagdag pa ng matanda na dahil sa pangyayari, kumpirmado, aswang ang asawa niya. Matapos naman itong marinig ni Bitok, halos hindi siya makapaniwala sa mga bagay na inilahad ng matanda. Kahit mahirap man yung tanggapin para sa kanya, alam niya sa kanyang sarili na marami na siyang nasaksihang pangyayari para mapatunayan ang ganoong sabi-sabi. Bagaman nakakaramdam siya ng galit sa mga alegasyon nito, pinili niya pa ring umintindi at maniwala. Sa dinami-rami kasi ng tao sa kanilang lugar, tanging ang matandang yun lamang ang naisip niyang lapitan. Manoy, makinig ka. Hindi dito nagtatapos ang paghaharap nyo ng nilalang na yon. Sa sugat na ibinigay nito sa'yo,
Paniguradong malaki ang galit ng tiyanak sa'yo bilang ama nito. Likas na yan sa mga ganyang nilalang, sapagkat sumasailalim sa kanilang sarili ang kanilang inggit at kabiguan. Lahat ng bagay na nangyari sa kanila, ipupukol nila ito sa kanilang pamilyang pinagmulan. Seryosong wika ng matanda sa kanya. Bago pa man makasagot itong si Bitok, bahagya naman silang napatahimik nang marinig nila ang pag-iyak ng tiyanak. Alam nilang malapit lang ito sapagkat napakalakas ng boses nitong kanilang naririnig. Makalipas pa ang ilang minuto, narinig na nila yung unti-unting kumakalmot sa dingding ng bahay ng matanda. Dahil sa pangyayaring yon, hindi naman nagdalawang isip na kumuha ng banal na tubig ang matanda para isaboy sa paligid. Nagsunog din yon ng mga pinatuyong dahon ng papaitan sa loob ng kanyang bahay habang patuloy yung inuusalan. Lahat ng maaaring pangontra sa tiyanak ay ginawa nito, maitaboy lamang papalayo ang nilalang. Matapos ang mga pangyayaring yon, paulit-ulit naman itong sinindak ng matanda na hindi niya yun uurungan sa oras na magtangka yung pumasok sa kanyang tahanan. Dahil sa mga bagay na ginawa nito, kung kaya't agad din namang naglaho ang tiyanak. Pagramdam nilang tahimik na sa labas ng bahay, doon pa lamang sila bahagyang napanatag. Sa pagsapit ng umaga, pinili ng matandang samahan muna si Bitok pabalik sa bahay nila upang tingnan ang lahat ng bagay na posibleng tinitirhan ng tiyanak. Pagsilay naman ng kanyang asawa na kasama niya ang matanda, dali-dali naman sila nitong hinarangan, subalit hindi nito nakayanan ang presensyang tinatangan ng matanda. Habang lumalapit silang magkaibigan sa bahay ng tiyahin niya, patuloy namang umaatras ang kanyang asawa hanggang sa hindi naglaon, napilitan niyong magtago sa likod ng bahay nila. Bagaman nais niya sana yung sundan, pinilit niya ang kanyang sariling tiisin ng ganoong pakiramdam. Sa pagdating niya sa ikalawang palapag, bumungad sa matanda ang napakabigat na presensya sa paligid. Ayon dito, hindi nito inakalang tatagal sa ganoong kapaligiran itong si Bitok. Kung mga ordinaryong tao kasi ang manananahan roon, paniguradong magkakasakit yon ng malubha dahil lamang sa presensyang naiipon roon ng kanyang asawang aswang. Nang mapagpasyahan nilang dalawa na alisin ang lahat ng mga nagkalat na gamit sa paligid, dali-dali naman nila yung ginawa. Sa isip-isip kasi ng matanda na kung totoo ang kanyang hinala, paniguradong doon nagtatago ang tiyanak tuwing umaga. Hindi naman sila nababahalang masipat yun sa lugar, gawa ng alam nito na ang mga tiyanak ay namamatay tuwing sumasapit ang bukang liwayway. Kahit anong ingay ang marinig nito tuwing umaga, wala yung kakayahan para umalis sa lugar na pinagpapahingahan niya. Habang binubungkal nila ang mga gamit sa paligid, unti-unti nang nararamdaman ng matanda ang presensya ng tiyanak. Sa paghawi nito ng mga nakatambak na kumot sa gilid, doon tumambad sa kanila ang isang garapong naglalaman ng kulay kayumangging likido. Sa loob nito, naroon ang isang sanggol na animoy matagal ng patay. Paghawak na paghawak ng matandang yun sa garapon, narinig ni Bitok ang kanyang asawang umiiyak sa labas ng kanilang bahay. Nang akmang pupuntahan niya na ito, agad naman siyang hinawakan sa braso ng matanda habang nagwiwika ng, "Huwag, Bitok. Huwag mong subukan. Nagpapaawa lamang yan sa'yo para mailigtas ang demonyong ito. Tayo na. Bibigyan natin ng maayos na libing ang anak mo." Dahil sa sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Pag-alis nila noon sa kanilang tahanan, nasipat niya pa ang kanyang asawang nakatitig sa kanila habang nanlilisik ang mga mata. Hindi naman niya yun gaanong pinansin sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili na ang gagawin nila ng matanda,
para sa kabutihan nilang dalawa. Nang makabalik na sila sa tahanan nito, agad namang itinipon ng matanda ang kulay kayumangging likido para palitan ng banal na tubig at mga pangontrang puwersahang aalis sa kaluluwa ng nakasaping demonyo sa katawan ng patay na sanggol. 7 beses din yung pinaliguan ng matanda ng tubig na nakababad sa kanyang mga agimat upang masigurong masiselyuhan ito ang lahat ng lagusan na maaaring daanan ng mga nilalang pabalik sa katawan ng sanggol. Ayon kay Bitok, na habang pinagmamasdan niya ang ginagawa nito, hindi niya maipagkakailang maramdaman ang pusong tumitibok ng kanilang supling. Mahirap mang masaksihan ang bagay na yon para sa kanya. Wala naman siyang magagawa sapagkat matagal na yung namaalam. Dagdag pa niya na ang pagkamatay nito ay hindi talaga nila sinasadya. Matagal na din nilang pinagsisisihan ang pagkawala nito at nangako na din sila sa kanilang mga sarili na kailan may hindi na uulitin ang ganoong pagkakamali. Bago sumapit ang 12:00 ng tanghali, nagawa na ngang matapos ng matanda ang paglinis sa katawan ng sanggol. Noon ding mismong araw, binigyan nila yon ng maayos na libing sa bakuran ng bahay ng matanda. Inalayan din nila yon ng mga dasal na siyang gagabay sa kaluluwa ng bata pabalik sa amang tagapaglikha. Dahil sa rami ng kanilang ginawa noon, kaya na may hindi maipagkakaila ng matanda ang labis na pagod. Para makabawi si Bitok sa ginawa nito, ilang araw siyang nanatili sa bahay ng matanda para tumulong sa lahat ng gawain. Kapag umaga, bumibisita siya sa tiyahin niya para kumustahin ang kanyang asawa. Hindi naman siya nababahala roon kahit papaano, lalo pat nasisiguro niyang walang gagawing kakaiba ang asawa niya sa kanyang tiyahin, lalo pat kadugo nila yon ng buo. Sa paglipas pa ng ilang linggo, medyo nagiging madalas na ang pag-uwi ni Bitok dahil sa dami ng kanilang ginagawa sa bukid. Maliban kasi sa nababahala na siya doong umuwi, hindi niya na rin kayang matulog roon kahit isang gabi. Ayaw na ayaw niyang maranasan ng ganoong pangyayari, kaya na may saabot ng kanyang kakayahan at pagtitiis, pinipili na lamang niyang makitulog sa bahay ng matanda. Sa ilang linggo nilang pagsasama, doon pa lamang nalaman ni Bitok na isang albularyo pala ang matandang yon. Magmula noong nakatrabaho niya ito sa palayan, nakuha na niya ang atensyon nito, gawa ng labis na naintriga ang matanda sa kanya kung bakit nakakaya niyang manatili sa ganoong klaseng paligid. Alam din itong ordinaryong tao siya, kung kaya't matagal na nitong inaasahan ng panahon kung saan hihingi yon ng tulong sa kanya. Sa paglipas pa ng mga araw, habang nagtatrabaho sa bukid itong si Bitok, meron siyang narinig na usapin ng mga magsasakang kararating lang sa lugar. Pagdaan nito malapit sa kanya, dali-dali naman siya nitong nilapitan para kausapin. Di ba ikaw si Bitok? Narinig mo na ba ang nangyari sa tiyahin mo? Nababahalang tanong ng lalaki sa kanya. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, agad naman siyang umahon sa palayan para kausapin niyo ng masinsinan. Pagrinig niyang may nangyayaring masama sa tiyahin niya, hindi na siya nagdalawang isip na bumalik sa dati nilang bahay. Hindi pa man siya nakakalapit sa bahay na tinutuluyan nilang mag-asawa, nadatnan niya ang napakaraming taong nagsisikumpulan sa paligid. Dahil siya lamang ang nag-iisa nitong kadugo sa lugar, kung kaya't sa kanya nakaatang ang lahat ng responsibilidad. Pagsilay niya ditong wala ng buhay at namumutla na ang katawan, wala naman siyang nagawa kundi ang mapaluhod habang umiiyak. Ayon sa mga saksi, nasipat nila ang bangkay nito na nakaupo sa tabi lamang ng pinto. Butas na din ang bungo nito ng kanilang madatnan at halos wala ng dugo sa katawan. Ang labis pang ipinagtataka ni Bitok ay bakit kahit yung asawa niya hindi na rin mahanap sa loob ng bahay nila.
Sa pagsapit ng gabi ng lamay, ni Anino ng kanyang asawa hindi na niya nakita. Halos hindi inaasahan noon ni Bitok na yung mga huling araw na nagkausap sila ng kanyang asawa ay yun na pala ang mga huling sandali na masisilayan niya ito. Sa paglipas pa ng mga buwan, wala na nga siyang naging balita sa kanyang asawa. Bagaman masakit yun para sa kanya, pinilit niyang magtiis alang-alang sa kanyang sarili. Pero alam niyo ba na kahit tumanda na itong si Bitok, pinili niyang wag nang pumasok sa isang relasyon. Mas minabuti na lamang niyang samahan ng albularyo hanggang sa pagtanda nito. Buong buhay noon ni Bitok, iisa lang ang kanyang pinagsisisihan, ayon ay ang kabiguang mailigtas. Ang kanyang anak na tiyanak. Okay, opinyon ko sa kwento. Huwag niyong isipin na kapag anak ng aswang tsaka ordinaryong tao, matik nagiging tiyanak ka. Hindi yung ganun. Hindi nangyayari yun talaga. Sa pagkakaalam ko, hindi siya nangyayari. Maliban na lang kung yung nasa sinapupunan ng babae o yung medyo malaki na sanggol na nasa loob ng tiyan ng isang aswang namatay. Yun, gagawa yan ng kung ano-anong klaseng ritual, magtatawag yan ng kung ano-anong klaseng demonyo para mabuhay lang yung bata na yun. Kasi pansinin ninyo unang anak nila Bitok namatay. Pangalawang anak nila, malamang mamamatay din to Pero pinilit lang ng babae na buhayin. So ang ending, naging tiyanak nga. Pero hindi napapansin ni Bitok na aswang yung asawa niya. Siguro, dahil sa sobrang pagmamahal, pwedeng ganun. Or malakas na sa bulag ng asawa niya, na nawala lang kasi nga gumawa ng kung ano-anong ritual, siguro kailangan may alay para lang mabuhay yung anak niya. Tapos ang kapalit, pwedeng mabawasan yung kapangyarihan niya o humina yung pagiging aswang niya. Pero yun nga, nakakalungkot lang yung nangyari sa tiyahin neto ni Bitok kasi pinatay ng sariling kamag-anak. Siguro, hindi na nakatiis yung asawa nito ni Bitok. Kinain na lang yung utak ng tiyahin niya para lang din mabuhay siya. Yun lang yung nakita ko sa buong kwento. Pero huwag niyong isipin na pag anak ng aswang sa ordinaryong tao, tiyanak agad yun. O aswang sa aswang, tiyanak agad yun. Hindi nangyayari yun. Sa dinami-rami ng kwentong na ikwento ko, parang wala pang ganun. Unless sinaniba ng demonyo yung sanggol o patay yung sanggol tas ginamit ng kung sino-sinong mga nilalang na nasa kaliwa. Yun yung pagkakaalam ko. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.